Magandang umaga, tagig City. Welcome po sa another episode of Source of Strength. At kung Source of Strength po ang ating pag-uusapan, yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. So mainam po na uh, palalimin natin ang ating pagkakilala sa ating Panginoong Heso Kristo upang sa pagkakilala sa kanya ay masumpungan natin ang lubos at tunay na kalakasan. Dalin ko po kayo sa talata sa Biblia mula po sa uh, Matthew chapter 16 verse 13, beginning in verse 13. Basahin po natin. Now, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples Who do people say that the Son of Man is? And they said, Some say John the Baptist, others say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, But who do you say that I am? Simon Peter replied, You are the Christ, the Son of the Living God. And Jesus answered him, Blessed are you, Simon Bar Jonah. For flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, you are Peter, and on this track I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth. shall be loosed in heaven. Sa mga talata pong ito, ay may dalawang katangunong ibinato ang Panginoong Heso Kristo sa kanyang mga alagad. Ang una ay nasa verse 13. Who do people say that the Son of Man is? Sa Tagalog, ano ba ang sinasabi ng ibang tao patungkol sa anak ng tao? At yung pangalawang tanong ay nasa verse 15. But who do you say that I am? Eh kayo, ano ang sinasabi nyo patungkol sa akin? Nais ko lamang pong bigyan ng pansin natin yung title dito ng Panginoong Kristo na tinawag niya sa kanyang sarili na Son of Man. Uh, marami po ang nag-iisip na itong titulo na Son of Man ay nagpapahiwatig ng humanity, ng pagiging tao ni Kristo. Kasi Son of Man eh. Pero actually, ito pong title na ito na Son of Man ay declaration ni Jesus Christ claiming that He is or He was uh, the Messiah. Then, sa mga Israelite, bakit ko po nasabi yon? Kasi po, yung title na Son of Man is referring to the uh, vision ni Daniel. Sa Daniel chapter 7, beginning in verse 13, I saw in the night vision, and behold, with the clouds of heaven, There came one like a son of man. Tingnan nyo yung yung title no. There came one like a son of man, and he came to the ancient of days, and was presented before him, and to him was given dominion and glory and a kingdom that all peoples, nations and languages should serve him. His dominion is an everlasting dominion which shall not pass away and his kingdom one that shall not be destroyed so ito pong vision a night vision na tinanggap ni Daniel ay prophecy patungkol kay Jesus Christ no natatanggap niya ang isang uh, kaharian a kingdom that will never end and an authority that is above all uh, others, no? so yung ancient of days purito ay ang Diyos, ama sa langit, and the Son of Man ref is referring to the Messiah, walang iba kundi si Kristo Jesus. so sa pagtawag po niya dito na he is the Son of Man, eh, uh, it is pointing to the prophecy of Daniel patungkol sa Messiah. so ang title pong Son of Man is the claim of Jesus Christ that he is the Messiah. no? Now, uh, so dalawang tanong at dalawang maaring panggalingan kung paano mo makikilala si Kristo. Now sa unang tanong ang sabi po rito, ano ang sinasabi ng ibang tao patungkol sa anak ng tao, patungkol kay Kristo Jesus, patungkol sa Mesaya. Pero sa pangalawang tanong, eh kayo mismo, ano ang sinasabi nyo? So, dito po sa unang tanong, yung impormasyon o uh, uh, na maring panggalingan po kung paano mo makikilala si Kristo ay nanggagaling sa tao. So, ang sagot ng mga alagad, some say kayo si Juan Bautista, yung iba ay sinasabing ikaw si Elijah, at uh, yung iba naman si Jeremiah or one of the prophets. Now, tama ba ang sinabi ng sagot ng mga alagad? Eh, Uh, hindi po tumama kasi hindi naman siya si John the Baptist, hindi naman siya si Elijah, hindi naman siya si Jeremiah or one of the prophets. Jesus Christ is a prophet but he is more than a uh, prophet. So mga kapatid, ito po ang isang uh, dapat nating ma-realize kung si Kristo ay kikilalanin lamang natin sa pamamagitan ng naririnig natin sa pangangaral ng ibang tao, maaari po tayong maligaw. No? Dahil ang taong pinakikinggan natin ay tao lamang at baka magkamali sa pagpapakilala sa atin kay Kristo Jesus. Now, what is the other source of information kung paano natin makikilala ang Panginoong Yesus? Nung tinanong ni Jesus Christ yung kanyang mga lagad, but who do you say that I am? Sumagot po si Simon Pedro, you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered him, Blessed are you, Simon Barjona, for flesh and blood has not Reveal this to you, but my Father who is in heaven. So, sinasabi po rito ng Panginoon kung saan nanggaling yung impormasyon na si Kristo, si Jesus ang Kristo, siya ang Mesaya, ang anak ng buhay na Diyos. Saan nanggaling? Sabi po sa uh, verse 17, This information did not come from flesh and blood. Ano ba yung flesh and blood? Ay di tao. Ang tao ay dugo at laman. So sinasabi ng Panginoon, yung iyong deklarasyon na ako ang Kristo, hindi mo yan narinig sa tao, kundi yan ay narinig mo inihayag sa iyo ng aking ama sa langit no napakahalaga po hindi ko naman sinasabing wag na tayong makinig sa mga taong nangangaral ng salita ng Diyos at ipinapakilala si Kristo pero personally ito po ang sinasabi ko personally napakahalaga na tayo mismo ay mag-effort na hanapin ang Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ng kanyang salita no uh, uh, sabi sa verse 15 ano ang sinasabi ng ibang tao pero ang sabi ng Panginoon sa verse 17 tungkol sa informasyon na tinanggap ni Pedro sabi rito uh, flesh and blood has not revealed this to you yung salitang revelation, napakahalaga po niyan sa talatang ito. Uh, yung sinasabi ng tao, information lang po ito. Pero yung sinasabi ng Diyos Ama sa Langit sa pamamagitan ng Holy Spirit na inihahayag, nire-reveal si Jesus Christ is a supernatural source of receiving information. Hindi po ito basta basta nakukuha sa pamamagitan ng pag-aaral. Uh, uh, look at the word reveal. Reveal. Parang nagpapahiwatig ng something na uh, may ano, may may tabing. Hindi natin nakikita. And then inalis ang tabing at nahayag sa atin. Whereas kung hindi aalisin ng Diyos dahil sa Diyos manggagaling ang revelation, uh, kung hindi aalisin ng Diyos yung tabing na yan, hindi natin malalaman kahit ano pang pag-aaral ang gawin natin. So, um, in reading the Bible, look for Jesus Christ dahil si Kristo ang sentro ng Biblia. He was he in the Old Testament, and he is in the New Testament. No, look for Jesus Christ. Hindi ka magkakamali. Read this year 2021. Uh, uh, magkaroon ka ng New Year's resolution to read the Bible and look for Jesus Christ. Uh, prayerfully reading it, asking God to reveal Jesus Christ in your hearts and a transformation will come to you. Palalawakin ko pa po ang discussion ng mga talatang ito uh, sa mga susunod na segment. But for now, uh, suffice it to say na kailangan natin na mag-effort na hanapin ang Diyos. Sabi ho ni Jeremiah, you will, patungkol po sa Diyos, you will seek me and you will find me if you will seek me with all of your heart. Alam nyo, yung paimbabaw na paghahanap sa Diyos ay it will not bear fruit. Pero kung ikaw ay marubdob at focus at talagang masigasig na hinahanap mo ang Diyos, gagantim pala ka ng Panginoon, ihahayag niya si Kristo Jesus sa iyong puso. And what a transformation once na nahayag si Kristo sa iyong puso. Tayo po ay manalangin. Panginoong Yesu Kristo, salamat po na ikaw ay isang kapahayagan. Ikaw ay isang revelation. At hayaan nyo na ang hamon na ibinatukos sa lahat ng manunood ay magtanggapin nila ang hamon na hanapin ka ng mukhaan, O Diyos, to seek your face with all of their hearts and their minds with all of their strength and you will reward uh, their seeking with all of their hearts by revealing Jesus Christ into their hearts and in so doing they will receive strength they will receive uh, blessing and abundance of grace salamat po panginoon sa iyong salita na nagbibigay sa amin ng kalakasan. Dalangin ko rin po ang tagiksiri na patuloy mong pagpalain, pasaganain, paunlarin ang mga nakatira dito at uh, sa lahat ng makakapanood nito, uh, uh, mahayag si Kristo Jesus sa kanilang puso dahil ikaw ang susi ng aming tagumpay, Panginoon. Patnubayan mo patuloy ang aming mayon, Lino Cayetano kasama ang kanyang uh, uh, mga kasamahan, si Vice Mayor Ading Cruz, ang mga konsehal ang mga barangay captain. Uh, ingatan mo, Panginoon, ang aming mga kapulisan sa pagpapanatili nila ng kapayapaan at kayusan sa aming lungsod. Sa pangunguna ni Police Colonel Celso Rodriguez, bless our police officers, oh God, at yung ginagawa naming pagtuturo sa kanila ng iyong salita through the Squad Weekly Interactive uh, Meeting, maging mabunga, Panginoon, makapag-impart ng value of God at ang aming mga pulis ang maging ehemplo ng ng uh, righteousness sa aming lungsod. Uh, as a whole, pagpalain mo ang buong Tagik City, Panginoon, pour out your grace upon us. Including Congressman Alan Peter Cayetano, Congresswoman Lino Alani Cayetano, and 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 Senator Pia. O oh Lord, our national leaders in in Congress and Senate, and Father uh, ganun din amin president uh, Presidente Rodrigo Roa Duterte, paligiran mo siya ng mga tamang tao Panginoon. Uh, Bless his cabinet members. Bless. o lahat ng sangay ng gobyerno Panginoon at sa bansang Pilipinas maitanghal ang iyong pangalan ikaw ang aming Panginoon na tagapagligtas sa pangalan ni Jesus ito ang aming dalangin lahat magsabi ng amen tagig siri tayo po ay pinagpala ng Diyos amen